Hi, welcome to another episode of Talk Vibes. Where we can talk about relevant topics of our time, Here, we can share our views and opinions create awareness, and to inspire others. My name is Galatea Hanya, and I am Micaela Dolay, and we will be your host for today. Sa episode na ito, tutuklasin natin ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pagmamahal, at debosyon sa mga individual sa may kapal. Mula sa mga taos-pusong panalangin hanggang sa mga gawa ng kabutihan at walang pag-aatubiling paglilingkod, ating ilalantad ang mga iba't ibang landas na tinatahak ng mga tao upang mapalago ang kanilang espiritual na koneksyon. Sumama sa atin habang tayo naglalakbay sa daang pananampalataya at tuklasin ang malalim na tanong. Paano mo minahal ang Diyos? Tara at ating alamin ang mga magagandang pagsasabuhay ng debosyon na naglalapit sa atin sa may kapal. Dapat nating mahalin ang Diyos ng buong puso, isip at kaluluwa. Ngunit ang tanong, paano mo ba ito ginagawa? Kaya tinanong namin ang ilan sa ating mga kababayan kung paano nila pinapakita o pinaparamdam ang kanilang pagmamahal sa Diyos. Siguro usually I ask him on how I can serve more and paano ako mas magiging deserving sa lahat ng blessings na binibigay niya sa akin. Na why do kind people always have to suffer like Jesus? Kasi siya ang nagturo sa atin, wala naman siyang ginawang mali, pero bakit niya kailangan mamatay, kailangan niyang i-sakripisyo ang buhay niya para sa atin, kahit wala naman siyang ginawang mali. O natin sa Panginoon dahil hiram natin itong buhay natin na nanggaling sa Kanya. Kaya mag-ingatan natin at mundigay tayo palagi ng taimtim na dasal upang tayo matulungan sa lahat ng bagay ng ating pangangailangan. Well, I think yung purpose naman ng existence ko, I believe dito, it's all about serving and loving Him. Kasi ultimately, yun naman yung goal, di ba, is yung makasama siya, di ba? Kaya, dapat everyday, di ba, nasa puso lang natin si Lord. Kasi binigyan niya tayo ng buhay, ng pagmamahal sa Kanya, pagmamahal sa ating pamilya, pagmamahal sa lahat ng tao, at lahat ng mga ginagawa natin ngayon. Dahil ang Panginoon ay talagang sila ang nag-create sa atin. Sila ang nagbigay ng lakas lahat na katayuan natin. Gaya ng tinitiway natin na hangin, siway ng hangin, sa mga pangangailangan natin sa araw-araw, lalong na sa pag-aralaga na pagbibigay nila ng blessing sa lahat ng ating kahilingan. By being more faithful, di ba, not questioning kung ano yung will niya. Siguro during times na in times of crisis, siguro mas talagang choose ko na paniwalaan na may purpose kung bakit niya binigay sa akin yung crisis na yun, di ba? So yun, by not questioning His will. Kung may dumating na mahigpit na pagsubok sa ating buhay, dapat tiis lang ng konti at bibigyan ng ating Panginoon yun pag may talagang hiling natin. Yung kahilingan natin talagang iaanam natin sa Na huwag kalimutang humingi ng gabay, dasal, kaalaman, at humingi ng ilaw sa Kanya at humingi ng gabay kung paano mo matatahak ang pupuntahan ng lugar. Siguro by consciously, choosing na, yung piliin na gawin yung kabutihan. simba, pagdadasal, gano'n, pag-rosary. I am always praying Holy Rosary every day. And every morning, as I wake up, and in the evening, as I go on bed, I am praying. I am always praying to save him. Talagang wala rin talaga ng pagmamahal po sa Diyos. Dahil sana wala ng Diyos, so wala din tayo. At sila ang nag-create sa atin. Huwag kalimutang humingi ng dasal, huwag kalimutang mag-pray sa Kanya, at never stop loving God.
Upang malaman ang opinyon at ideya ng ating mga ka-talkers, narito ang The Game of Words. Sa ating panibagong laro na ito, magbibigay ang host ng isang topic o paksa at magsasabi naman ng ating mga ka-talkers ng salita na nagpepresenta o sumisimbolo sa topic na ito. Ma'am, sir, para sa inyo, ano ang pinakaangkop na salita na sumisimbolo sa pagmamahal ninyo kay Lord? Para sa akin yung word ay trust, T-R-U-S-T, trust. Protecting. Overflowing, all-encompassing, understanding, unconditional. Ang Diyos ay pag-ibig at bunga ng pagmamahal ng Diyos. Ipinadala niya si Jesus upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ang ating pagmamahal sa Kanya ay tugon sa Kanyang banal na pag-ibig para sa atin. Nais ng Diyos na tayo'y mapalapit sa Kanya. Mangibabaw nawa sa ating mga puso ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at maging instrumento niya upang maiparama sa ating kapwa ang dakila niyang pag-ibig. Mga ka-talkers, maraming salamat po sa pakikinig, paglahok sa ating espesyal na episode ngayong araw. Nagpapasalamat ako sa inyong mga pananaw at pagbabahagi ng inyong mga saloobin. Ako po, si Galatea Hania, At ako si Micaela Dulay. at ito ang Talk Vibe Season 2.